that matter with these simple steps. Rescan your Digi boxes and look for Highland TV on the list. Make sure to reposition your antennas for those watching through digital smart TVs. Catch us beyond the screen through our social media platforms on the Regional News Group Luzon Facebook page and RNG Luzon YouTube channel. So hit that notification bell for more updates. Calling out all business owners. Optimize your sales with Highland TV and the Regional News Group Luzon. Establish through e-commerce and put out your brand with the fastest rising TV and free-to-air digital channel in the region. Be our partner and call us at 074-637-3947 or send us a message at rngluzon@gmail.com or via our Facebook page. Take your market to new heights with Highland TV. Narito na ang mga nagbabagang balita. Dagdag na 2 pisong pamasahe sa jeepney, epektibo simula bukas. Mga bagong halal na opisyal sa Baguio at Benguet, nanumpa na. Mas maunlad na La Trinidad, pangako ni Mayor Romeo Salda. Wushu Taiji Baguio athlete nakasungkit ng ginto. At cafe sa Baguio City, nabuo dahil sa pagmamahal sa tiyahin. Mula sa Highland TV News Center Baguio, ito ang Luzon Headlines. Naimbag nga malam Amianan Luzon, hatid namin ang mga may init at mga bagong mga balita. Mula bukas, epektibo na ang dagdag 2 piso na pamasahe sa mga pampasaherong jeep. Pero umalma pa rin ang ilang driver dahil hindi raw ito sapat. Magbabalita, Ren de Guzman. Isang magandang balita para sa mga jeepney drivers ang anunsyo ng LTFRB kahapon. Simula kasi bukas, magkakaroon na ng 2 pisong aumento sa pasahe sa mga pampasaherong jeep sa buong bansa. Dati-dati kasi diba nung I think that was June 8, naglabas sila ng anunsyo na magkakaroon ng provisional increase ang NCR 3 and 4 ng piso. So ngayon, ang nilabas ngayon na order, publication ngayon, so it will be effective bukas, July 1. Ang inaano nila dito is nationwide. So parang ang magiging sa traditional natin, from yung present natin na 9 pesos, magiging 11 pesos na siya. Takal nga ba uray kurang ang batis nga da iti basit. Tadi ay no dagay previous idi nga 60 idi kat katamtaman lang dyan pasay ngam tatakat halos 94 eh jay per kilometer kat ti pakalugyan mi jay no awang kargamon ti malam siyempre lugin. Bagamat dagdag gastos, suportado ito ng mananakay gaya ni Evelyn. No, kinda kami pero pag sa mga driver sa mga especially sa mga driver na nakikidrive lang, sa kanila yung benefits. Kung tutuusin naman, kailangan naman talagang itaas kasi ang taas ng krudo. Pero angal ng ilang driver, hindi ito sapat. Dapat 15 pesos yung minimum. Yun lang po. Bakit, sir? Para maano niya yung krudo. Nagkaroon naman na raw ng hearing ang LTFRB Central Board sa petisyon ng 1 utak na 5 hanggang 6 na pisong aumento, pero yung 2 pesos na sinasabi natin, provisional yun, So habang i-resolve yung mga ang dami-dami petitions, not only from CAR but sa iba-ibang regions, ang pronouncement naman po ng board kahapon is dahil nga magkakaroon na ng change ng administration, it will already be upon the incoming board na magde-decide. Patuloy pa rin naman daw ang pagbibigay nila sa mga driver lalo na't nagsimula na ang kanilang pagbibigay ng second tranche ng Pantawid Pasada.
Randy Guzman para sa Luzon Headlines. Tiniyak ng mga bagong talagang opisyal ng lungsod ng Baguio ang pagkakaisa at malinis na pamamalakad sa kanilang panunumpa ngayong araw. Narito ang report. Buong pagmamalaki na nagmarcha isa-isa ang mga bagong halal na mga opisyal ng lungsod ng Baguio sa Baguio Convention Center. Kasama ang mga kapamilya, kaibigan at mga bisita, inabangan nila ang panunumpa ng 12 miyembro ng konseho ng lungsod, vice-alkalde, alkalde at mambabatas ng lungsod. Hereby solemnly swear that I will faithfully discharge to the best of my ability that I will faithfully discharge to the best of my ability the duties of my present position the duties of my present position Naunang nanumpa sa tungkulin ang mga miyembro ng konseho ng lungsod. Kabilang dito ang mga nagbabalik sa konseho na sina Peter Fianza, Elmer Datuin, Leandro Yangot Jr. at Jose Molintas. Sumunod na nanumpa para sa kanyang pangalawang termino bilang vice-alkalde si Faustino Olowan. I state your name. Faustino Atiwag Uluan Of the Sangguniang Panlunsod, of the Sangguniang Panlunsod, City Government of Baguio, City Government of Baguio, having been elected to the position of City Vice Mayor, having been elected to the position as Vice Mayor, Tiniyak niya ang maigting na koordinasyon sa publiko sa pagbuo at pagbalangkas ng mga ordinansa para sa lungsod. as the head of the Sangguniang Panlunsod ng Baguio, I vow to strengthen our commitment to involve the public in legislative process by continuing to convene our constituent to consult them on our proposed measures. I please state your name Benjamin Banyes Magalong of the City Government of Baguio of the City Government of Baguio. Patuloy naman ang kampanya ni Mayor Benjamin Magalong sa kanya ring ikalawang termino, ang good governance. City Mayor, hereby solemnly swear hereby solemnly swear that I will faithfully discharge I will faithfully discharge to the best of my ability to the best of my ability Sa higit 30 minutong talumpati nito, hinikayat niya ang mga residente ng Baguio na magkaisa sa pagtugon ng urban decay ng lungsod. Decay is already being manifested in most parts of the city, starting to 2 decades ago. We have to come to terms now of difficult realities and decisions that will require us to adjust and to change the usual way of doing things. We have to divest ourselves from the words nakasanayan na gamitin, from kastuymat idi, from nagbiit lang idi. It is about time that we need to change that old mindset, because if we are not going to act now, urban decay will be irreversible. Ipinagmalaki din nito ang iba't ibang infrastructure projects ng lungsod para sa adhikay na maging smart city ang lungsod sa 2025. And with even greater pride, kindly raise your right hand and please repeat after me. I state your name, Marquez Ocampo Go, of the City Government of Baguio, of the City Government of Baguio, having been elected to the position of Congressman, having been elected to the position of Congressman, Napuno naman ng pasasalamat ang panunumpa ni Baguio City Lone District Representative Mark Go. Sa panunumpa nito, tiniyak niya ang mas komprehensibo pang mga batas para sa lungsod. I believe that we were able to achieve all of this because of our effective communication lines, first and foremost with the public, with city officials, with national agencies and their field offices, with our colleagues in the House of Representatives and in the Senate, and with everyone willing to give us their inputs. Nanumpa ang mga opisyal sa harap ng kanilang mga napiling mga hurado o mga local officials. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Isinusulong naman ngayon ng mga bagong halal na mga opisyal ng probinsya ng Benguet ang Healthier Benguet sa panunumpa nila kahapon.
Narito ang report. Sa pagtatapos ng buwan ng Hunyo, nanumpa na ang mga bagong halal na mga opisyal ng probinsya ng Benguet. Nanumpa kahapon ang mga 10 bagong halal na mga miyembro ng Sangguniang Panlalawigan ng probinsya. Kinabibilangan ito ni Neptali Camsol, Joel Tingbawen Jr., Ruben Pawad, Juan Nazaro Jr., Attorney Roberto Canuto, Fernando Balaudan Sr., Florencio Bentres, Alexander Fianza, Attorney Johannes Amwasen at Marie Rose Tirso Fongwan Kepes. Naging madamdamin naman para kay outgoing Vice Governor Johnny Wagis ang pamamaalam nito at turnover ng opisina nito kay Vice Governor-elect Erickson Tagal Lawagay Felipe. Sa pamamaalam nito, nagpasalamat siya sa pagkakataon at suporta na ibinigay ng mga taga-Benguet sa kanya. I must admit that in my term, I have experienced challenges, but with the support and encouragement of the people around me, who never doubted my capabilities, I persevered and I say, I succeeded. Being a vice governor has been a fulfilling journey. I hope I have proven worthy of the trust you gave me. Sa pagtanggap ni Vice Governor-elect Felipe sa posisyon, tiniyak nito ang pagtayo sa sinumpaang tungkulin. Erickson Lawagi Felipe, also known as Tagal, of the city of Acop, Barangay Kapunga, Municipality of Tublay, in the province of Benguet, Philippines. Having been elected to the position of your position, Having been elected to the position of Vice Governor of the province of Benguet, rest assured that we will fully do our best to fulfill our commitment and our duties and responsibilities as we have promised under oath, and that we continue to work hand in hand with our provincial governor as well as our incoming Congressman Eric Yap. Huling nanumpa si Governor Melchor Diclas na nagbabalik para sa pangalawang termino nito. Nanumpa siya kay Honorable Executive Judge Marieta S. Bronner Qualing ng Regional Trial Court ng Benguet. I, Melchor Daginis Diclas, Of state your address. of Natublang Bugyas, Benguet, Having been elected to the position of having been elected to the position of Provincial Governor, Sa panunumpa nito, tiniyak niya ang pagsusulong ng kampanya nito na Healthier Benguet. magkaisa tayong lahat. Of course, the different national agencies, provincial government, of course, Congress, Senate, and naduma-duma nga munisipyo, kanda ito'y barangay officials to attain these dreams for our people of Benguet. Asam ng mga bagong halal na mga opisyal ang pagkakaisa sa mga adhikain ng pamahalang panlalawigan ng Benguet kahit galing ang mga ito sa iba't ibang kulay at partido. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Upang mas mabigyan pa ng maraming oportunidad ang mga guro upang makapagturo dito sa bansa, inilabas na po ng DepEd ang mga bagong posisyon nito. Magbabalita, Sofia Pagaduan. Dagdag oportunidad para kay Teacher Lordy at mga kapwa-guro nito ang pagbubukas ng mga karagdagang teaching positions sa mga pampublikong paaralan. Ako positive siya. It is good. Kasi everyone has already the chance to be promoted. Okay? Especially for those teachers who had a doctoral or masteral degree na, and then pantay-pantay na lahat. Okay, magkakaroon na ng importansya para sa ibang teachers, lalo na yung mga retirable na, syempre, umangat naman yung position nila. Pero hiling niya, sana'y pagtuunan din ng pansin ang mga hinaing nila. Isa pa is yung lack of funding natin. And yung the endless or never-ending na paperworks na binibigay sa mga teachers. Yung, siguro yung kahilingan namin sa susunod na administration, aside from, of course, always naman na nababanggit, dagdag sahod, di ba? Pero sana, aside from that, magkaroon din naman sana ng teaching assistant.
Noong nakaraang linggo kasi, pinirmahan ni President Rodrigo Duterte ang Executive Order No. 174 o Expanded Career Progression System for Public School Teachers. Layon ng batas ang pagdaragdag ng 5 posisyon ng mga guro sa pampublikong mga paaralan. Our Secretary po yun na nadagdagan ng mga items para sa public school teachers. Kagaya po ng Teacher 4, Teacher 5, Teacher 6, Teacher 7, at Master Teacher 5 po. Sa kasalukuyan po ma'am, meron po tayong existing items na Teacher 1 up to Teacher 3 lang. At saka meron din po tayong existing items na Master Teacher 1 up to Master Teacher 4. Dahil dito, mapapalawak pa ang classroom teaching career line ng mga guro sa pamamagitan ng merit-based career progression opportunities. Mapapansin natin na dito po sa executive order na pinalabas ng ating mabutiing Pangulo, magkakaroon po tayo ng career classroom na teaching career line, no? So yung mga magagaling at mga bihasa natin ng mga master teacher, maiwan na lang sila doon kasi kapantay naman ang tahod ng master teacher ngayon sa principal. So ganun din po sa administrative career line, meron kasi tayo ma'am na mga mga master teacher na naiiwan, kaya siyempre alam mo naman sila gusto nila ng mas pataas sa sahod kasi kaya umaalis sila sa classroom, iba sa administration, na ang forte talaga nila ay classroom. So ginawa ng executive order na to, pinantay nila doon sa equivalent of position sa sinasabi natin. Sa pag-upo ni Vice President Sara Duterte bilang kalihim ng kagawaran ng edukasyon, hangad ng mga guro na masolusyonan ang kanilang mga daing. Sofia Pagaduan para sa Luzon Headlines. Tiniyak naman ni Mayor Romeo Salda ang tuloy-tuloy na pag-unlad sa bayan ng La Trinidad sa pag-upo nito bilang bagong halal na mayor. Magbabalita, Ren de Guzman. Ipinagpasalamat ni La Trinidad Mayor Romeo Salda sa Menro at iba pang mga opisyal ng pamahalaang bayan ang parangal na iginawad sa La Trinidad LGU ng Department of Environment and Natural Resources sa katatapos lamang na Gawad Kalikasan kanina. We have 4 communal forests, 1 Bosol watershed in which every quarterly we have activities in clean-up drive, tree planting, and other. We have also adopted may mga volunteers natin, stakeholders who are going to adopt a communal forest. So a portion of communal forests are being maintained by different associations. Anya, sa patuloy na pag-upo bilang alkalde ng bayan, tuloy-tuloy rin daw ang kanilang pagprotekta sa kalikasan. Isa rito ang pagpapaalis sa mga illegal settlers sa mga kagubatan, partikular sa communal forest. We would like to thank our legal officer, Attorney Baldas, who have contributed a lot for the demolition of all the illegal structures in the Pugis Communal. So lahat po ng illegal structure na demolish na po sa Pugis Communal Forest. And we would like to thank all these. Sa Setyembre ay sisimulan na rin nilang linisin at pagandahin ang Estobosa na isa sa kanilang mga sikat na atraksyon. Ipa-final namin next week kung yung artist o babaguhin yung kasi kung steady, baka ang gawin ng mga artist natin babaguhin yung itsura, hindi na kung ano yung i-recommend ng mga artist, yun ang gagawin namin. Pagpapaunlad ng sektor ng negosyo ang isa rin sa kanilang pagtutuunang pansin. Sa katunayan, nagkaroon na ng pag-uusap si Mayor Salda at mga mamumuhunan mula South Korea para sa planong pagtatayo sa bayan ng pinakamalaking kimchi factory sa buong bansa. Kung sakali, malaki ang maitutulong ng paggawaang ito sa mga magsasaka at pati na rin sa ekonomiya ng bayan. Makapagbibigay rin ito ng mas marami pang trabaho. Pangako ni Mayor Salda, mas maunlad na La Trinidad para sa mas maunlad na buhay ng mga residente. Ren de Guzman para sa Luzon Headlines. Susunod,
Sari-sari store at garahe na sunog sa Baguio City. Yan at iba pang balita, abangan. The Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. Coronavirus. Dahil dito, may mga bagay na hindi mo na magagawa. Ngunit, may katuwang ka. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule na may antiviral quercetin at immunity booster. Mag-PDA or Pau de Arco Herbal Capsule araw-araw para iwas sakit, iwas virus. PDA. Proteksyon, depensa, alay sa kalusugan. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule is available in all leading drugstores nationwide. Another quality product of Aldrich Corporation. Yes! Ayos to! Ayos to! Pa, ang lakas naman ang tawa mo. Sino ba namang hindi matutuwa dito sa online shopping service at cash on delivery ng TG Home Builders? Pwede din mag-online reservation for pickup. Pa, ano yung sinasabi mo? Ma, mapapakabitan na natin ng tiles ang bahay natin. Pa, baka naman pwede mong isabay yung bubong ng bahay natin. Para sa quality construction materials, mag-TG Home Builders. Main warehouse and showroom at number 75 Ferguson Road, Gisad, Baguio City. Bucaucan Branch at number 73 Bucaucan Road, Baguio City. Marcos Branch at KM3 Marcos Highway, Baguio City. Sales Office Branch at number 221 Atab Marcos Highway, Baguio City. La Trinidad Branch at KM6 Batag, La Trinidad. And Urdaneta Branch at MacArthur Highway, Urdaneta City. TG Home Builders. We turn houses into homes. Ang maagang konsultasyon ay mahalaga sa pagpuksa ng sakit na dengue. Ngunit, ang tanong ng sambayanan, sapat nga ba ito? Masigasig, maliksi, protektado at mapagmatyag, yan ang dapat mong taglayin. Hanapin ang pinagpupugaran at wasakin ito. Hello? Nahanap ko na po yung lungga. Kailangan ko na po kayo. Sige po, Master. Suportahan ng fogging at spray. Katapusan mo na, mosquito man. Tinupok ng apoy ang isang sari-sari store at garahe sa Pinsaw Proper, Baguio City kaninang madaling araw. Ang detalye sa report ni Ren de Guzman. Tinatayang aabot sa 1 milyong piso ang pinsala ng sunog sa Purukto, Pinsaw Proper, Baguio City pasado alas 2 kaninang madaling araw. Tumawag po sila sa amin ng 2:32 ng madaling araw and then nag-dispatch naman po kagad kami ng fire truck sa may Purukto, Pinsaw Proper. No? Mga kasama nas may nasusunog na store tsaka paradahan ng mga sasakyan. So immediately naman firefighting yung mga kasama natin to suppress the fire. And then unfortunately ma'am, may isang sasakyan na hindi nailabas na SUV, yun po yung nasunog ma'am. Alas 3:26 na naideklara ang fire out. Swerte namang walang namatay o nasugatan sa nasabing insidente. As of the moment, ma'am, kasi under investigation, pero may tinitignan tayong side, ma'am, na gumamit sila ng extension cord para saksakan. Baka yun, maaaring yun po yung cause, pero i-investigate pa natin ng mabuti, ma'am. Pero yun yung tinitignan natin kasi sila, ma'am, gumamit sila ng extension cord para sa
nasaksakan nila. Parang ginawa nilang permanent na saksakan, ma'am. Patuloy ring kinukuha ang detalye ng mga may-ari ng sasakyan sa garaheng nasunog, pati na rin ang pahayag ng may-ari ng sari-sari store na hindi pa pinapangalanan. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. Pinasinayaan naman ngayong araw na ito ang mga programang makakatulong para sa mga nagbabalak magtayo ng mga small-scale business. Magbabalita, Sofia Pagaduan. First of all, allow me to congratulate all of you as you mark the Cordillera Youth Entrepreneurship Program. We at DTI have been tasked upang makatulong sa mga future entrepreneurs, inilunsad ng Department of Trade and Industry kasama ng Commission on Higher Education ang proyektong YEP o Youth Entrepreneurship Program at Project Marites o Mobilizing Available Resources through inclusive training on entrepreneurship of student grantees. How about this batch of 2022? Shall I call you the Marites batch? What is new this year is that we are joined in by CHED with their Marites program, which Dr. Anduyan will be describing to us later. We signed the Memorandum of Agreement or Understanding to work together for the entrepreneurial development among selected college scholars from the different SUCs in CAR. This is wonderful. We are rooting for the output of this program. Bagamat mga student grantees ang prioridad, ang programang ito ay bukas pa rin sa mga gustong sumali na edad 18 hanggang 30. The best investment is to invest in our young people, to help them improve their lives. More educated, better trained, and highly employable individuals produce better families. And by doing so, they end poverty in their experience. That is the philosophy of free higher education. We give our young people a chance to improve their lives. Itinuro sa programang ito ay ang entrepreneurial mindsetting, financial management, digitalization at mga business essentials na maaaring makatulong sa pagpapatayo ng maliit na negosyo. Ang Youth Entrepreneurship Program na ito ay nasa ilalim ng Republic Act 10679 o Youth Entrepreneurship Act na sumusuporta sa mga micro, small at medium enterprise. Ito ay taunang pagtitipon upang matulungan ang mga kabataan sa pamamagitan ng pagbibigay ng mga iba't ibang orientation at intervention. Sofia Pagaduan para sa Luzon Headlines. Kilalanin naman natin ang mga Baguio athlete na nakasungkit ng ginto sa kakatapos na online wushu taiji competition sa China. Narito ang report. Hindi hadlang para kay Daniel na makasungkit ng medalya sa gitna ng pandemya. Sa kakatapos kasi na the Sports for All Online Games and the Global 2022 Taiji Quan Virtual Competition noong Mayo hanggang Hunyo ngayong taon, aabot sa 3 ginto ang nasungkit ni Daniel. Natin na competition. Well, masaya naman po kahit online pa rin. At least nakaka-produce pa rin po tayo ng medal para sa bansa natin. Lalo na dito sa Baguio. Anya, kahit virtual competition, napanatili pa rin niya ang husay nito sa Wushu Taiji. To face or yung talagang pupunta sa China is very exciting. Yung mafe-feel mo yung kaba, then once ka lang doon magpe-perform. Pero pag sa online naman is yun nga, yung advantage din is pwede mo siyang ulit-ulitin hanggang ma-perfect mo. Nasungkit ni Daniel ang ginto sa 24 at 42 steps Taiji Quan at silver sa 32 steps Taiji Jian. Maliban kay Daniel, nakasungkit din ng ginto sina Jones Liabres Inso at Hans Tingal Lubguban na nakasungkit ng 4 na ginto at 1 silver sa Taiji. Sa kabuuan, nakakalap ang Team Pilipinas ng 9 na ginto, 5 silver at 1 bronze kung saan ito ang pinakamataas na bilang ng mga nakuha nilang medalya sa ika-4 na pagkakataon nilang sumali. Musmos pa lang si Daniel ay natutunan na nitong mag-practice ng wushu. Tong sports na to noon, tapos nung
yung president namin, sabi niya, try ko daw mag-compete. Now, nung bumaba kami ng Manila, then nag-compete, okay naman yung result. Pero hindi ko siya inaasahan na magsistay ako dito sa sports. Kasama ni Daniel sa Philippine team ang mga bigatin din ng mga manlalaro ng bansa na si Agatha Wong, Zion Daraliay at Tate Matthew Chu Chuang. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Meron tayong rules on damages for awards of damages in criminal cases. And this is provided for by People versus Ireneo Huqueta, decided by the Supreme Court and Bank. And halimbawa, doon sa crimes of murder under Article 107, parricide, serious intention of serious mutilation, intentional abortion, and other crimes where the victim dies, no, ang amount of compensation na pwedeng ibigay sa by way of civil indemnity is 100,000 pesos. They can also be awarded moral damages in the amount of 100,000 pesos, exemplary damages of 100,000 pesos. So, if namatay ang isang biktima doon sa isang krimen, no, murder or intentional abortion, ang total minimum award will be 300,000 pesos. If it is frustrated, meaning there was an attempt on the life, no, muntik nang namatay pero nabuhay, the civil indemnity is 75,000. Moral damages is also 75,000. Exemplary damages is also 75,000. So again, this is the minimum kung frustrated. And if it is merely an attempt or attempted murder, attempted homicide, meaning pinagtangkahan ang buhay ng isang tao, the victim here can be entitled to a minimum damages of 50,000 for civil indemnity, 50,000 for exemplary damages, and 50,000 for moral damages. So these are the rules on consummated, frustrated, and attempted civil indemnities for the victims of a crime. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Pines Estate and Gaming Corporation. Susunod, cafe sa Baguio City nabuo dahil sa pagmamahal sa tiyahin. Ang kwento susunod na. Ang maagang konsultasyon ay mahalaga sa pagpuksa ng sakit na dengue. Ngunit, ang tanong ng sambayanan, sapat nga ba ito? Masigasig, maliksi, protektado at mapagmatyag, yan ang dapat mong taglayin. Hanapin ang pinagpupugaran at wasakin ito. Hello? Nahanap ko na po yung nungga. Kailangan ko na po kayo. Sige po, Master. Suportahan ng fogging at spray. Katapusan mo na, mosquito man. Masakit ba ang likod, ang kasu-kasuan? Namimitig o masakit ang iyong kalamnan? May rayuma, arthritis o nahihilo? May stiff neck, flatulence o masakit ang ulo? Sa Pauliniment, ginhaway, garantisado. Pauliniment, isang pahid ka lang. Dahil walang out sa Pau! Sa milk din ng batang 90s, dapat atin lang i-try. Ang batang 90s milk tea, di ka magsisisi, promise. Sa milk din ng batang 90s. Ayun, may target na ako. Lagot ka sa akin!
Sa panahon ngayon, dumarami na naman ang lamok. Oras na para mag-4S. Una, suyurin at sirain ang pinagmumulan ng mga lamok. Pangalawa, sarili ay protektahan laban sa lamok. Pangatlo, sumangguni agad sa pagamutan kapag may sintomas na ng dengue. Pang-apat, sumuporta sa fogging or spraying kapag may banta na ng outbreak. Pangalagaan ang sarili laban sa kagat ng lamok. Mag-4S tayo para dengue out! Bazaar Music offers a complete line of musical instruments. Bazaar Music, Baguio's pioneer in online music and art lessons. Bazaar Music, bringing music closer to your hearts. Best sellers that we have are the pork sisig, sizzling liempo, quarter leg, and then we have the sizzling beef pares as well. Dahil sa pagmamahal ng mga pamangkin sa kanilang tiyahin, nabuo ang isang cafe na alok ang Japanese cuisine. Magbabalita, Sofia Pagaduan. Napatunayan daw ni Janet, isang cafe owner, na every food has a story to tell. Ang binuo nilang cafe kasi kasama ang kanyang mga kapatid ay bunga ng pagmamahal sa kanilang tiyahin na kumalinga sa kanila. Talagang passion na niya ang food. Magluto ang talagang passion niya. Nung buhay pa siya, parang gusto niya na ganun din ang gawin namin. Magluto. Pangarap niya talaga magkaroon ng ganito yun. Hindi naman restaurant, pero parang kainan lang na maliit. Basta maiano lang niya yung passion niya na magluto. Alok ng cafe ang mga paboritong pagkaing lutuin ng kanilang Mama Beth na mga pastries at hilig nito sa Japanese cuisine. Yung menu po natin is yung simple lang siya. Yung nakakain sa mga tao. Yung menu lang Mama Beth, kung malayo ka man, yung gusto namin dito is yung gusto namin yung vision namin, babalik-balikan kami yung magugustuhan nila yung pagkain ng Mama Beth. Kaya naman, ramdam ang pagmamahal na ibinuhos dito sa bawat customers na kanilang napapasaya. Nagustuhan ko yung sinura nila, also the fries, the plates, masarap siya, hindi siya nakakasawa. And also must try yung kanilang ramen. Nagustuhan ng mga bata. Sa gusto ng bata, masarap yan ang naman. Sa loob ng maraming taon, si Mama Beth ang inspirasyon ni Janet at ng kanyang mga kapatid na magpursige sa buhay.
Sabi niya palaging ganun. Kaya mag-aral kayong mabuti, mag-aral kayong mabuti. Kaya ang ginawa niya, yun, pinag-aral kami talagang nagsakripisyo siyang umalis dito sa bansa. Kaya naman kahit hindi naabutan ng kanilang Mama Beth ang cafe na naitayo sa ngalan nito, pangako nilang magkakapatid na ipagpapatuloy nilang pahalagahan ang pamanang bigay ng kanilang tita. Hindi man niya nakita na, pero iyaano namin sa legacy niya na itutuloy-tuloy namin ito dahil mahal na mahal namin siya. Hindi namin siya makakalimutan sa lahat ng ginawa niya sa amin. Ito yung parang maipakita namin yung pagmamahal namin sa kanya. Sofia Pagatuan para sa Luzon Headlines. Recount the narratives that matter with